Nandito tayo sa Casa ni Julieta or bahay ni Juliet. Ayan. Daming tao. Ayan. Grabe. Dami nag-picture din sa mamaya na ako nag-picture sa ano. Yan, sila muna tayo. Guys, dahil nagbababilang mag-picture kay Juliet. Ayan ang statua ni Juliet. Tignan natin kung makaka-picture ako later on. So, okay. Pasok muna tayo sa loob. Ayan guys, nandito na tayo sa bahay ni Juliet. Ayan tayo. Guys, nandito tayo. Ayan. Siyempre, ang replica nasa baba. So, punta tayo sa balcony. Nandito tayo sa Casa ni Julieta or House of Juliet. Ayan, ang partner ni Romeo. So guys, nandito ako at nag-picture. Siyempre hindi mawawala ang pagpunta ko dito sa Verona without visiting the House of Juliet. So ayan guys, punta tayo sa taas. So check out my video, check out my vlog at makikita nyo lahat ng kaganapan dito sa Verona. They here in Verona. So, kanina nagpicture ako sa balcony. Ayan, nagpiling Juliet ako. At sadly, wala namang Romeo na mag-hello sa akin sa baba. So, ayan na lang. So, hanggang picture lang tayo. And syempre, dito, ayan, back. At syempre, yan ang famous na terrace. Yan, dyan. Ako nag-picture kanina with the help ng mga
nag, nagbi-visit din dito. Ayan, very helpful naman sila, mga tourists din, just like me. Although I'm just a local tourist, but yeah. So, thank you very much sa nag-picture sa akin. So, watch out my vlog. So, let's go up. So, punta na tayo sa taas and we'll check out dun sa taas pa. So, let's go! Ayan, mabait naman yung dalawa. Ayan. Tapos na ang tour. Ayan. Tingnan nyo naman. Ayan. Yan pa sa taas. Pataas muna tayo. Ayan. Meron pa pala dito. So, ayan. Ito ang kusina. Hindi pala kama. Sorry. Yan yung baon. Punta tayo sa ano na ba? Third floor? Yan. Siyempre dati, hindi pa uso ang heater. So, yes, heater nila. Ang chimney. Ayan, guys. So, ang last stop. Dito tayo sa last stop. Dito sa taas, hindi na pwede. So, punta tayo dito.
Yan. Julieta. Yan, pwede kang mag-ano dito. Diba? Guys, tapos na tayo. Punta tayo sa casa ni Romeo. Let's go sa casa ni Romeo. Ay, hirap naman ito. Baba na tayo. Yan, tapos na ang ating tour dito sa casa ni Julia. So, baba na tayo. At syempre, finally. So, kakapostpone ko guys, na pagpunta dito. Ang tagal ko nang kailangan pumunta. Hindi ko alam kung anong nangyari sa akin kahapon. Sabi ko, pupunta ako ng Verona. Without knowing kung anong magagawa ko. So, anyway, picture na tayo sa baba. Kasi kailangan, maganda daw mag-picture sa baba. At saka, legendary daw. So, picture tayo. Picture tayo daan. Punta na tayo mag-picture. Ayan, nandito tayo sa Piazza Erba. Ayan, with all the Christmas trees. Ayan, it's Christmas time. Kaya, huwag na kayo magtaka kung madami ang... Ayan guys, madami ang... Bellissimo. It's worth it. Piazza Erba. C'è una gamba piena di puzzi.